Kumbaga sa ano, mga teenager pa yan. Ayan, oo. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun, mga kamba, magandang araw ulit mga kamba. Welcome back to my channel. May laban tayo mga kamba ngayon ha. Wala pa unboxing at sa ngayon, madalang ang Tagalog na. Medyo nahirapan na yung mga hunter natin mga kagamba. Daming order pero walang supply. May mas bati naman, wala din sa mamahal naman. So, kung gusto mong kumita at magbenta sa bata, Tagalog na lang mga kagamba kasi hindi ka kikita sa malalaki mga kagamba. Umurautin ka lang ng mga ano. Mahinang pa yung bata na kausap mo. Mas madaling kausap. Mas madaling kausap ng bata. So, bago yung mga kagamba, shoutout muna tayo kay Christian Angelo Gobaton. Kay Kayo Manji, si Antonian, yung taga Caloocan sa Malparo. Ronald Hyben Puentes ng taga Makati yan. Chana Chaning, Antipolo. Hans Ivan Magsilaw. Pero saan naman ito? Nakalimutan ko na. Ayan Ray Leon Sim. Jeff Ronda Anjo Golim. Yan. Shoutout sa mga kamba. At saka shoutout din kay Sir Alan Alcansin ng Lipa, Batangas. Thank you sir sa t-shirt ha. Ito mayroon pa siyang binigay na polo. Ay mga man. Thank you sir ha. Thank you Sir Alan ha. Alan Alcansin ng Lipa, Batangas. Mabait na tao yan mga kamba. Maraming salamat sa iyo sir. Yan. So, maglalabanin natin ngayon. Parehas Tagalog mga kagamba ito. Ayan ang picture oh. Kita nyo dyan yung ano, isang tala at saka isang brown lang siya mga kagamba eh. Pero parehas Tagalog to. Kanina nagsalin ako, nakita ko lang, nakursunadahan ko lang na kunin. Ayan oh. Halos good size na rin siya. Pero pagka inano mo sa jinsan, TM ito. Saka sa ano sa Cebu, TM na yan. TM lang yan. Pero pagka sa Tagalog, good size na yan eh. No? Malaki na bulas niya eh. Ito yung kalaban niya, brown mga kamba. Pares Tagalog pero brown at saka tala. Sariwa mga kamba, medyo macho pa yan. Hindi pa yan nangingitlog. At saka macho yung katawan. Oh. Kaya oh. Patihulog naman ang patihulog kong dalawa na ito. Oh. Naku, halo ko na. Kaya natin maghinto sa patihulog yan. Ayan na. Nalo ko na. Ayan na. Oy, hatawan sila mga kagamba. Iyon no. Oy, tumakbo yung tala. Paakyat. Yun, nahulog ito ko no. Parehas silang may tama oh. Nahulog yung brown mga kagamba oh. Parehas silang may tama. Matitindi mga kagamba. Pinaka-mabagsik na lumaban mga kagamba, Tagalog. Kasi nasa tamang edad yan. Kumbaga sa ano, mga teenager pa yan. Ayan oh. Tingnan nyo. Wala na nanginig na yung isa oh. Oy, pinutulan ng kable. Pinutulan ng kuryente. Ayan, nahulog na isang beses mga kamba yung tala. Ayan, tingnan natin kung kakayanin pa nitong brown na ito. Tingnan natin. Tingnan natin kung may bubuga pa. Kung baka naman parehas ng tulala ito. Ayaw nang tumaka kumbaga sa manok ayaw nang tumuka. Lumampas. Balik natin. So, magpa-final na tayo rito mga kamba. Yung brown wala na tulala na rin yung ano. So, isang beses lang nalaglag mga kamba itong itong tala. So, ayan, ganyan kalupit mga kamba ang Tagalog. Mga sana sa tamang edad yan mga kamba, 4 na buwan pa lang yung mga yan kasi
3 buwan pa lang siguro kasi bago harvestin yung mais, yan, inaawan na sila doon. Ang mais, 4 na buwan eh. Ito, hindi pa kina-harvest yung mais, magulang parang. Hindi pa pwedeng harvestin. Ayan na, dinukdot yung pit niya. Ay, wala. Wala mga kamba. So, wala. Ang nangyari mga kamba, ito, tabla ito. Mga kamba, tabla. Kasi, tingnan nyo, parehas tulala. Kasi parehas yan, mga sariwa. Tapos yung binom niyan, hindi pa nabawasan, hindi pa nailaban. Kararating lang ito kanina umaga. Kaya yung binom niyan mga kamba, pag ibinugan niya, buo. Kaya parehas silang natulala kasi parehas silang nagkagatan sila parehas kanina eh, kung napansin nyo. Yan, namanhid yan. Ibig sabihin, pag nabugaan ka ng binom ng gagamba kasi, magmamanhid yung balat mo eh. Na pupula, na mga ngati. Ganyan din mangyari sa kanila. Pero mabubuhay yan mga gagamba. Pag nawala na yung binom niyan, may immune na yan maya-maya yan mga gagamba. Yun. So, ayan tabla ito mga kamba. Ang lupit. Malupit ang Tagalog lumaban mga kamba. Sa totoo lang. Pag inilaban mo yan sa masbati na may edad na, may matatalo masbati. Kaya ang magulang yung masbati pagdating sa move. Ito naman kasi talagang sugod ng sugod ito. Pero pag naunahan niya masbati at nabugan niya ng binom niya, mas mataas ang binom ng Tagalog kasi nasa tamang edad pa lang sila. Kumbaga sa tao, nasa mga line of 2 pa lang yan. Ay kumpara mo doon sa masbati na malaki siya, uugod-ugod na yan mga kamba. Nasa 1 taon na siguro na nakasalampak doon sa kakahuyan o balag dahil hindi na-harvest. O kaya 6 na buwan na siya, ito mas bata. So mas magaling pa rin. Nakuha mo yung tamang sukat, makapal ang paa, mahaba rin yung paa ng Tagalog. Yun. Maganda magiging laban. So, yun mga kamba. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Termino. Like and share po. Bye!